Mga kwento ni Selmo. <laughs> sa tanong buhay ko, hindi ko lubos sa kalaing makaranas ang aking ama ng isang kahindik-hindik na pangyayaring ni sa hinuha ay hindi ko lubos maisip nun. Isang mabait na tao ang aking ama at sa tinagal-tagal na namin naninirahan sa baryo ay wala siya naging kaaway o nakaalitan man lamang, Sir Seth. Pero nagbago ang lahat ng yon Nung nakaalitan ng aking ina, ang isang matandang babaeng bagong saltang naninirahan sa karatig baryo. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Romel. Tubong Kapis pero kasalukuyan ay nandito sa Baybay City, Leyte. Kasama ang aking butihing, may bahay at mga anak. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay naganap. May higit dalawampung taon na ang nakakalipas. Isang beses, kagagaling lamang ng aking ama sa karatig baryo ng tanghaling yon. Nang may kumatok na lalaki at nung tanungin ko kung sino at ano ang kailangan, nagpakilala itong isa sa mga nagtatrabaho sa barangay at hinahanap niya ang aking ina. Bakit niya po hinahanap si mama? May kailangan po ba kayo sa kanya? Pasensya ka na boy ha. Pasabi sa nanay mo, pinapatawag siya sa barangay. May itaong gustong kumausap sa kanya. Nandyan ba siya? Wala po siya dito. Kung gusto niyo po, bumalik na lamang po kayo mamayang hapon. Ha, ganun ba? Sige, sabihin ko na lang kay Kapitan. Pasabi na lamang rin sa mama mo na pumunta sa barangay mamayang hapon para hindi na ako babalik pa dito. Hintayin na lamang namin siya sa barangay ha. Sige po, sasabihin ko na lamang po kay mama mamaya pagka uwi niya. Sige boy, salamat. Alis na ako. Akmang aalis na sana ang kagawad ng Marinig ko ang boses ng aking amang nagtanong kung ano ang kailangan ng kagawad sa aking ina. At bakit ipinapatawag sa barangay si mama noon? May taong gustong kumausap sa asawa mo, Mang Ramon. Ipinapatawag sa barangay eh. Sino at ano ro yung kailangan niya sa asawa ko? Bakit hindi na lamang siya pumunta dito sa bahay at bakit kailangan pang sa barangay niya kausapin yung asawa ko? Papuntayin mo na lamang po yung asawa mo mamaya, Mang Ramon. Hindi ko rin kasi alam kung ano ang kailangan ng taong nagpatawag sa asawa mo eh. Tumango naman ang aking ama at sinabing pupunta na lamang ang aking ina pagkarating nito. Wala pa kasi sinanay dahil may importante pa itong nilakan nun. Sige, Mang Ramon. Salamat po. Nang makalis ng kagawad, nagtataka kami ni Papa kung sino at kung ano ang kailangan nung taong nagpatawag sa aking ina. Napapalatak na lamang si Papa at malalim na nag-isip nun. Nung sumapit na ang kinahapunan, pasado alas tres na nang nakauwi si Mama. Sinabi ka ni Papa sa kanya na pinapatawag siya sa barangay. Bakit daw? Kunot noong tanong ni Mama matapos ilapag ang bitbit niyang gamit. Di Di ko alam. Ayaw rin naman sabihin sa akin ng kagawad na pumunta dito kung ano ang kailangan ng taong nagpatawag. Mas mabuti pang pumunta na lamang tayo sa barangay para malaman na natin kung sino yung taong nagpapatawag sayo. Tumango naman ang aking ina at nagsabing magbibihis lamang umano siya sandali. Kanina pa daw kasi siya pinagpapawisan. Sige. Bilisan mo na magbihis para makalis na kagad tayo. Kanina ko pa gustong malaman kung ano talaga kailangan ng taong gustong kumausap sa'yo eh. Anya ni tatay. Tumugod naman ang aking inana, bibilisan na niya o manong magbihis. Maghintay lamang si tatay nun. Nagmamadali na nga siyang pumasok sa silid para makapagbihis na. Matapos makapag-ayos, nag-aya na siyang pumunta sa barangay. Sinabi ko naman sa kanilang sasama ko para naman makita ko kung sino ang taong gustong kumausap sa aking ina nun. Para namang napaka-espesyal ng taong gustong kumausap sa kanya at kailangan pa talagang karap si kapitan. Baw ka usapin si nanay. Sige-sige, sumama ka na. Tugon ni nanay na nagmamadali nun. Gagad sumakay sa tricycle ang aking amat at aking ina. Ako naman ang nagmamaneho. Habang nagmamaneho ay iniisip ko kung bakit ipinapatawag ang aking ina gayong wala naman siyang nakaaway o inaargabyadong tao nun. Pagkarating namin, agad na bumaba ang mga magulang ko. Nung papasok na kami ay nakita ko ang isang ali na na si tingin ko ay nasa edad 50 mahigit na. Unang tingin ko pa lamang sa kanya. Mukha na siyang bruha. Mahaba at kulot ang buhok. Maitim ang gilid ng mga matang halos lumuha na. Matalim at pailalim ang mga mata nitong nagpalipat-lipat ng titig sa mga magulang ko. Tia Ambrosia? Ikaw ba yung nagpapatawag sa akin dito sa barangay? Anong kailangan mo at ipinatawag mo ako? Tanong ng aking ina sa ale nang makaupo na siya sa harapan ito. Ah, tiyahin pala siya ni mama pero bakit kailangan dito pa sila mag-usap? Tanong ko naman sa sarili ko nang marinig kong tinawag ni mama na tiya ang aling yon. Sinabihan ako ng isa sa mga kagawad na umupo na muna sa hindi kalayuan habang nag-uusap ang aking inatang ale. Sa paglipas ng ilang minuto ay matamang pinagmamasdan ko lamang ang pag-uusap ng dalawa. Samantalang ang aking ama naman, makalipas ang ilang minuto ay lumabas siya para bumili ng sigarilyo. Makaraan ng ilang sandali ay nakita kong nanggigigil sa galit ang babaeng karap ni mama. Teka, ano ba yung pinag-uusapan nila at galit na galit ang ni mama? Tanong ko sa isipan ko noon. Medyo malayo-layo kasi sa kanilang inuupuan ko kung kaya't hindi ko naririnig ang pinag-uusapan nila noon. Nakita kong galit na galit at mayat maya ang pagduduro ng ali kay nanay at hindi ko yun nagugustuhan. Nung tatayo na sana ako para lapitan ang aking ina, mabilis akong inawat ng kagawad at sinabihang hayaan ko na lamang umano na mag-usap ang dalawa. Hayaan kong lutasin nila ang kanilang problema. Problema ho? Teka, anong problema yung sinasabi nyo? Sumagot naman ang kagawad sa tanong ko, pero hindi ko na yun naintindihan pa. Dahil nakita kong hindi na napigilan pa ng tiyahin ni mama ang kanyang sarili nun. Bigla na lamang nitong sinabunutan sa buhok ang aking ina. Kaya nagmadali na akong lumapit sa kanila at inawat. Lumapit na rin ang iba pang mga barangay tanod para awatin ng matandang yon pero tila ba dambuhala ang isang matanda. Sa kadahilan ng kahit na tatlo kaming kalalakihan ang umawat ay hindi pa rin maawat ang matanda sa ginagawa nito kay nanay. Nagulat naman ako nang biglang hatakin ng malakas ni tatay ang tiyahin ng aking ina. Napasalampak yon sa sahig at napangiwi Hayop ka. Akin dapat ang lupang pinagtirikan mo ng bahay. Masyado lang mapapela at sipsip -sip ang tatay mo nun. Kaya sa kanya binigay ang lupa kung saan ka nakatirang animal ka. Tapos may binigay pa sa iyong lupa sa bukid. Ako yung nagpapakahirap na mag-alaga sa kanila noong nagkakasakit tapos malaki pa ang nakuhang lupa ng apa mo kaysa sa akin. Dinurudurong sabi ng alis sa aking ina. Sabay hinablot ulit nito ang buhok ni nanay. Pero mabilis na humarang ang aking ama. Nakita kong hinawakan ng tsahi ng buhok ng aking tatay. Sinabunutan nito. Walang hiya kang matanda ka! Sino ka ba't bigla-bigla kang nagpapatawag dito sa barangay at sasabunutan yung asawa ko? Napaka walang hiya mo! Galit na sigaw ng aking ama sa matanda. Matapos niya itong awatin at sa hindi sinasadya, ay muli niya na naman itong naitulak at sumalampak yon sa may sahig nun. Galit at mabalasik ang mga mata ng matanda nang tingnan niya ang aking ama. Bumuka-buka ang bibig nito at parabang may mga binabanggit na tanging sarili lamang nito ang nakakarinig. Ito yung pakakatandaan mong babae ka hinding hindi mo mapapakinabangan ang lupang ibinigay sa iyo ng iyong ama habang buhay kang mamalasin at maghihirap gagapang ka na parang ahas sa ginawa mong pananakit ng damdamin ko at ikaw rin lalaki hintayin mo ang para sa iyo dahil hindi magtatagal darating din ang para sa iyo galit na galit na sambit nito sabay dumura sa harapan ng aking ama bago tuluyang lumabas. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin ng aking tiyahin sa aking ama nun. Kagad naman humingi ng paumanhin ang kapitan sa mga magulang ko dahil hindi nila lubos sa kalaing magagawa yun ng tiyahin ni mama. Sinabi naman ni mama na ayos lang. Wala namang may gusto sa nangyari. Isa pa, lahat naman kami sa loob ng barangay ay hindi inaasahan ang mga hakbang na ginawa ng tiyahin niya. Mangiyak-ngiyak na nagpaalam ang aking ina sa kapitan. Ma, bakit ba ganun na lamang kung magalit yung matandang yan? Isa pa ngayon ko lang siya nakita. Tanong ko kay nanay. Mahabang kwento, anak. Mahinang tugon sa akin ng aking ina. Naglakad na ito papasok sa kanilang silid nun. Lumipas ang isang linggo. Unti-unti kong napapansin parang... parang nakakalbo si tatay. Mayat mayari ng pagkamot niya na para bang may kuto o balakubak sa ulo. Tuwing gabi rin ay may napapansin akong kulay itim na ibon ang palaging dumadapo sa puno ng manggang nakadungaw sa bintana ng bahay. May kakaiba rin yung huni. Nakakakapangilabot pakinggan. Palagi ko na lamang kasing naririnig na humuhuni ang ibon tuwing hating gabi. Sinabayan pa ng mga lecheng aso ng mga kapitbahay naming umaalulong sa hating gabi nun. Kaya mas lalo lamang akong kinilabutan at nanindig ang mga balahibo ko sa buong katawan. Walang hiya talagang ibon na yun oh. Bukas ka lang talaga at maghanda ako ng tirador. Titiradorin kitang animal ka. Minsang gigil na gigil kong wika nang magising ako sa ating gabi. At muli ko na namang narinig ang huni ng ibon na yon. Sa totoo lang, ang ipinagtataka ko lang. Sa dinami-dami naming nakatira sa loob ng bahay, bakit ako lamang ang natatanging nagigising sa ating gabi? tuwing nakakarinig ng nakakakilabot na huni ng ibon. Kapag tinitingnan ko naman ang mga kapatid ko, napakahimbing na pagkatulog nila. Isang umaga, napakunot -no ako nang mapansin kong parang may tumubong bukol sa braso ng aking ama. Hindi lamang iisa. Limang bukol ang nakikita ko at para na yung mga pigsang anumang sandali ay puputok na. Pa, pigsa ba yung nasa braso mo? Oo anak, napakasakit nga eh. Tinanong ko siya kung saan niya nakuha ang bukol na tumubo sa kanya. Saglit na umuwi si tatay at nagsabing hindi niya alam kung saan niya nakuha ang sakit. Basta bigla na lamang umano niyang naramdamang may tumubong bukol sa kanyang braso at may nararamdaman din siyang masakit sa kanyang likuran na para bang kinakalmot yun ng kung sino mang may mahabang kuko. Tingnan ko nga pa, baka mamaya ano na yung nasa likod mo. Lumapit ito sa akin at ipinakita niya kanyang likuran. Pagkahubad ko ng damit niya, Halos man lumo ako nang makita kong napakaraming sugat sa likuran ni tatay. Para yung latay nagawa sa latigo. Pa, anong nangyari sa likod mo? Bakit parang kinastigo ka ng sandamakmak? Halos mapuno na ng latay yung likuran mo pa. Kagad namang tumingin ang aking ina at guwikang hindi umano yung latay dahil parang kalmot yon ng mahabang kuko. Sino naman po yung kumalmot sa likuran ni Papa Ma? Alangan naman ikaw. Tanong ko sa aking ina at tiningnan ng kanyang daliring halos mapudpud na mga kuko. Hindi ko alam. Tanungin mo dyan sa magaling mong ama kung sino yung kumakalmot sa likuran niya. Tinanong ko ang aking ama kung saan niya nakuha ang mga sugat niya sa likuran. Napaka-imposible namang pati yun na hindi niya alam. Pero kahit anong isip niya ay hindi niya talaga alam kung saan niya nakuha ang mga kalmot na yun. -teka, may naalala na ako. Saan niya? Sabay kami ni mama na napatingin sa aking ama. Nagtanong kung ano ang naaalala niya noon. Sinabi ng aking amang noong nakaraang gabi lang pagka uwi niya sa bahay galing trabaho. Habang naglalakad siya ay may nakasalubong uman siyang babae noon. Hindi niya mawari kung matanda ba ang babae nakasalubong niya o hindi. Dahil sa nakatalukbong ito at hindi niya makitang itsura. Ang basehan niya lamang na masasabi niyang babae 'yon. Dahil sa tindig at pangangatawan. Ayon pa sa kanya, habang papalapit ang babae ay nakalanghap siya ng mabahong amoy at alam niyang nanggagaling yun mismo sa taong makakasalubong niya. Ilang segundo nga ang lumipas ay tuluyan nang nakalapit sa kanya ang matanda. At sa hindi malamang dahilan ay bigla na lamang siyang tinapik ng tatlong beses sa may balikat. At walang sabi-sabing nagmamadaling umalis nun. Napapamura naman ang aking ama at tinanong ang matanda kung bakit siya tinapik nito. Anak ng tipaklong. Anong nakain ng babae niya bigla na lamang niya akong tinapik? Sinusundan niyang maglakad palayo ang babae. Pero nawala ito. Simula ng mangyari yun ay doon na nagsimula ang sunod-sunod na pagsama ng kanyang pakiramdam. May mga gabing mataas ang kanyang lagnat. Sobrang napakasakit ng kanyang ulo at nilalamig siya ng matindi. Bumalik sa aking isipan ng mga gabing nakakarinig ako ng nakakatakot na huni ng ibon. Kaya naman tinanong ko si Papa kung may naririnig ba siyang kakaiba o may napapansin ba siya kapag nagigising siya sa ating gabi. Umiling-iling siya at nagsabing wala naman siyang naririnig o napapansin nun. Siguro, dahil sa sobrang napakasama ng kanyang pakiramdam kaya wala siyang naririnig. Nagwi ka naman ang aking inang kapag may ganoong umano akong nararamdaman. Dapat ay ginigising ko mano siya para maging alerto siya. Dahil baka mamaya ay may kung ano na ang nangyari sa labas ng bahay. Sige po ma. Sa susunod kapag narinig ko ulit, gigisingin ko po kayo. Tumugon na lamang ako para hindi na magdaldal pa na magdaldal si nanay. Sa araw-araw na nagdaan, ay napansin kong puro kamalasan na lamang ang nangyayari sa buhay namin. Halos maubos at maibenta na lahat ng mga pagmamayari ng aking ina para lamang maipagamot si Papa. Pero wala pa rin nangyayari. Tila mas lalo pang lumala ang sakit ng aking ama noon. Gabi-gabi ay hindi lamang ang itim na ibo nang napapansin kong umaaligid dahil sa meron na rin akong nakikitang kalabaw o kaya naman kambing sa labas ng bakuran. Nagtataka ako dahil papanong nagkaroon ng ganoong klasing hayop sa labas ng bakuran kaya eh medyo malayo naman kami sa palayan. Isa pa ay nakakasiguro akong wala namang may nag-aalaga ng kambing sa baryo namin. Hindi nagtagal, tuluyan nang nanghina ang aking ama. Na para inunti-unti ang kanyang lakas at pangangatawan. Nung tingnan ko ulit ang kanyang sugat sa likod, nanlaki ang mga mata ko nang makita kong halos sakupin na ang buong likod niya. At nagnanaknak pa. May mga lumalabas na rin na malapot na kulay dilaw sa mga sugat nito. Napakalansa na rin ang umaalingasaw na amoy ng katawan ni Papa. Kahit anong linis na gawin ko sa may sugat niya, ilang minuto lamang ang lumilipas ay bumabaho na ulit. Nahihirapan na rin itong tumayo. Kaya kung iinom man ito ng tubig o kaya ay kakainon. Pinubuhat ko siya para makaupo. Napansin ko rin tuluyan na siyang nakakalbo at may mga sugat rin na tumutubo sa ulo niya. Nang mga sandaling yun ay awang-awa na ako kay Papa. Para na itong kandilang nakasindi na unti-unting nauubos at natutunaw. Pa, ano bang nangyari sa iyo? Bakit parang walang makitang sakit ang mga doktor na sumuri sa iyo? Nakailang doktor na tayong nilapitan pero wala pa rin. Halos sumakit na ulo ko sa kakaisip kung ano ang nangyari sa aking ama ng mga sandaling yon. Nang malaman ng kapitbahay namin na unti-unti nang ang lumalala si tatay, nagswistyon siya na patingnan namin sa mga gamot o albularyo. Dahil kung hindi makita ng mga doktor na sumuri sa kanya, kung ano talaga ang naging dahilan ng kanyang pagkakasakit noon. Abay, hindi nga isang normal na sakit lamang ang karamdaman niya. Kailangang maghanap na kami ng albularyo o manggagamot dahil baka sila lamang ang makakapagpagaling sa aking ama. May alam po ba kayong albularyo na sinasabi niyo, Aling Mildred? Tanong ko sa kapitbahay namin noon. Sinabi niyang may alam siya kaya nga lang ay wala sa ngayon ng albularyong kakilala niya. Nagpunta sa ibang baryo dahil may ginagamot pero subukan niya umanong maghanap-hanap ng mga sa may karatig baryo para mapatingnan si tatay. Nagpasalamat ako sa kapitbahay namin at sinabi sa kanya maghahanap rin ako. Sigurado naman ako na papayag si papa na patingnan sa albularyo ang aking ama dahil naniniwala naman siya sa mga ganong klaseng mga Isang hapon, kasalukuyang nakaupo ako sa may balkonahe ay natanaw ko ang tiyahin ng aking ina. Kagad akong lumabas ng bahay at nilapitan ng tiyahin ng aking inat, at tinanong kung ano ang kailangan niya. Saglit na tinitigan niya ako at walang salisalitang nagmamadali ng umalis nun. Sandali lang po, ano po yung kailangan niya at bakit kayo nasarapan ng bahay namin? Hindi makatingin sa akin ng diretsyo sa mga matakuang matanda. Salip ay malakas na tinabig niya ako at nagmamadali ng maglakad nun. Napamura na lamang ako at napatanong sa isipan kung ano ang nangyari sa matanda. Bakit nasa harapan siya ng bahay? Nakatingin lang. May sapak yata tong tiyahin ni mama. Sambit ko pa. Napapakamot na lamang ako sa ulo at napapailing nang maglakad pabalik sa loob ng bahay. Nagmumukha lamang kasi akong timang sa labas noon dahil hindi man lamang ako pinansin nung tiyahin ni mama nang magtanong ako kung ano ang kailangan niya. Kinagabihan, muli na naman akong nakarinig ng isang nakakakilabot na huni ng wakwak. Nung tatayo na sana ako mula sa pagkakahiga, Nakarinig ako ng malakas na paghagunoy ng hangin sa labas ng bahay at animoy may paparating ng bagyo. Sa tindi ng paghampas ng mga sanga, sa dulo ng bubungan ng bahay na iyon. Narinig ko rin ang pagdangoy-ngoy ng aking ama. Siguro ay sinusumpong na naman siya sa kanyang sakit. Kaya nahihirapan na naman siya. Pagkalabas ko ng kwarto ay narinig ko ang aking inang nag-iingay sa kanilang silid ng aking ama. Panay ang pagmumura niya. Pinapagalitan si tatay nun. Gabi-gabi na lamang palaging umaatake ang kanyang sakit. Idagdag pa ang huni ng wakwak. Kinatok ko ang pintuan ng silid na mga magulang ko at tinanong kung ayos lamang ba si Papa. Sumagot naman ito ng ayos lang. Bumalik na umano ako sa pagtulog dahil siya na ang bahala kay tatay nun. Sige po ma, magsabi ka na lang po sa akin kapag may kailangan kayo ah. Hindi pa naman po ako matutulog. Pumunta ako sa kusina para kumuha ng tubig inumin. Matapos kong uminom, bumalik na rin ako sa silid tulugan at hinayaan na lamang ang huni ng wakwak na naririnig ko. Naisip ko kasing hindi naman makakapasok sa loob ng bahay ang aswanga. Hanggat hindi ito binibigyan ng pahintulot noon. Makaraan naman ng ilang minuto ay nawala na rin ang ingay na naririnig ko. Muli ay tumahimik ang buong paligid at kahit ang malakas na hagunoy ng hanging narinig ko ay bigla na lamang nawala. Hindi ko na rin naririnig si tatay na umiiyak kaya naman na nang gabing yon ay payapa akong nakatulog. Isang hapon, habang naglalakad ako sa palengke ay may isang matandang babae ang nakasalubong ko. Sandali itong tumitig sa akin pagkatapos ay hinawakan nito ang kamay ko. Sandali iyo! Pigil sa akin ang matandang babae yon. Sandali lang ho! Teka lang po! Ah, sino kayo? Bakit niyo ako hinawakan? Nagulat at napatingin ako nang sabihin sa akin ng matandang. Uh, nararamdaman niyang may dinadala akong mabigat na problema. Tinanong ko pa siya kung ano ang pinagsasasabi niyang dinadala kong problema noon. Anya, alam niya umanong binarang ang aking ama at kilala ko umano kung sino ang may kagagawan sa paghihirap niya. Kilala po? Tanong ko. Oo. Kilala mo kung sino ang taong sumalbahe sa ama mo. Nung una, hindi pa sana ako maniniwala sa matandang yon. Naisip kong baka gawa-gawa niya lang ang kwento para paniwalain ako pero... Nung ihayag sa akin ng matanda kung ano ang nangyari sa aking ama, napaniwala na ako nito. Sinabi nitong isama ko siya sa bahay para makita niya si tatay noon. Tinanong ko ang matanda kung paano niya nalaman ang kalagayan ng aking ama. Isa pa ay noon ko pa lamang siya nakita. Hindi ko nga alam kung ano ang pangalan niya o saan siya nakatira. Tapos ngayon sasabihin niya sa aking isama ko siya sa bahay para makita niya at masuri ang karamdaman ni tatay. Kumilos ka na bago pa mahuli ang lahat. Wika ng matanda noon. Naalarma naman ako sa kanyang sinabi. Dahil kapakanan na ng aking amang pinag-uusapan, kaya naman kaagad ko na siyang isinama sa bahay namin. Nung nakarating na kami sa bahay, sinabihan ko sa aking inang, isang albularyang may dugong mambabarang ang babae at nanggaling pa ito sa malayong baryo. Nagawi lamang ito sa lugar namin dahil may pinuntahan itong kaanak at nagkataon nga nga. Nagkasalubong kami sa palengke noon. Base na rin sa kwento sa akin ng matanda. Habang naglalakad kami pabalik sa bahay. Wala nang ang patumpik-tumpik pa. Nung sumapit na ang kinagabihan, ay agaran ng ginamot ng albularya ang aking ama. Sinabi nitong gagamutin niya sa pamamaraan ng pambabarang si tatay. Nang sa ganon, ay para mas mapabilis siya o mas mapabilis niya ang paghuli ng mambabarang na meron umanong lahing aswang. At maparusahan ito. Nang sa ganon ay hindi na pamarisan pa. Agaran nang nagsindi ng tatlong kandilang kulay itimang albularya. Pagkatapos ay inilabas niya sa bitbit niyang bayong ang isang babasaging garapon. Nakita ko na nasa loob ng garapon ay ang mga insektong alupian. Pagkatapos ay kumuha siya ng isang insekto. Tinalian niya yon. Tinali niya sa sinulid na kulay pula sa pinakahuling paan ito. Matapos gawin yon ng albularya, Taimtim siyang nagriritwal sa kailaliman ng sinag ng liwanag ng buwan na tumatagos sa bintanang nakabukas doon. Pagkatapos ay ibinulong sa alaga niyang insekto at inihip ito sa hangin. Kahit na nakaupo lamang ako, ay mataman kong pinagmamasdan ang bawat kilos na matanda. Hindi ko alam kung ano talaga ang pakay niya kung bakit niya kami tinulungan ng walang pagdadalawang isip nun. Kapag natapos mo ang aking ipinapagawa, bumalik ka kaagad at may iaalay ako sa'yo. Paniguradong magugustuhan mo yon. Rinig kong wika ng matanda habang kinakausap ang alaga nitong insekto. Tapos ay inilapag na niya sa may sahigang insektong yon. Hinayaan ng gumapang palabas ng bahay. Ilang minuto pa ang nakaraan, nakarinig na kami ng malakas na pagaspas ng pakpak sa labas. Kaya naman tumayo na ang matanda at nagwikang naririyan na umano ang hinihintay niya. Dito lang kayo sa loob ng bahay at ako na ang bahalang umarap sa demonyo na iyon. Wika ng matanda. Nagtatakang nagkatinginan kami ng aking ina dahil hindi namin makuha ang ibig ipahiwatig ng matanda at kung sino ang tinutukoy nito. Bitbit -bit ang buntot ng pagi ay nagmamadali na itong lumabas ng bahay. Ikaw! Ikaw may kagagawa ng pambabarang! Kilala kitang animal ka! Ikaw ang pumatay sa anak ko! Kaya nararapat lang na parusahan kang walang hiya ka! Rinig kong sigaw ng matanda sa labas ng bahay noon. Nagmadali na akong sumilip sa bintana at inalam kung ano ang nangyayari sa labas at kung sino ang sinisigawan ng matanda. Sa pagsilip ko, nakita ko ang isang matandang babaeng bruhang nasa harapan ng albularya. Nanlilisik ang mga matang mabalasik at namumulang nakatitig sa albularya noon. Napakatapang mong demonyo ka. Talagang sariling ka anak mo pang pa pinagbalakan mo ng masama. Saad ng albularia at mabilis nang ibinasiwas ang buntot ng pagi. Bulyaw na nagwika ang aswang na nararapat lamang ang ginawa niya sa aking ama dahil napaka-pake-alamero nito. Napakasakim rin ng aking ina kaya isusunod niya ito sa oras na mapatay niya si tatay. Dahil sa mga narinig ko ay nagnit ako sa galit nun. Lalabasin ko na sana ito para ako na mismo ang kumalaban at pumatay pero nakita kong mabilis na hinataw ng albularya ang bitbit niyang buntot pagi. At sa isang kisap matalang, nag-iba ng anyo ang nilalang nakaharap ng albularya. Naging isa na yung mabalasik at nakakapangilabot na hayop. Mabilis nitong nilundagan ng albularya. Bago pa man siya madambahan ay nakita kong mabilis pa sa alas 4 kung makaiwas ang matandang yon. Sa liksi ng kanyang pagkilos ay hindi mapagkakamalang isa na siyang matanda. Nakailang beses ang nagtangkang sumugod ang nilalangha. Pero gaya ng nauna, hindi pa rin natatamaan ang albularya. Nung makahanap ng tiyempo ang albularya, ay walang pagdadalawang isip niyang sinugod ang aswanga. Pinaghahataw niya ito ng bitbit niyang buntot pagi. Sa bawat pagtama ng buntot ng pagi sa katawan ng nilalang, naririnig ko ang paghiyaw at pagatungal noon na para bang nasasaktan ito. Walang hiya aswang ka. Tanggalin mo na ang itinanim mong barang at marka ng aswang sa pamilya ng taong ginamot ko. Lalong-lalo na ang padre di pamilya. Dahil kung hindi, ora mismo ay papatayin kita. Tila nagmatigas ang nilalanga. Dahil panay lamang ang pag-atungal nito at pag-ilag sa bawat paghambalos nun. Kaya naman nag-usal muli ng orasyon ng matanda. Maya-maya ay bigla na lamang bumagsak sa lupa ang nilalang. Kasunod nun, nakita ng dalawang mga mata ko kung paano ito nilingkisan at pinagkakagat ng mga alupihan ang nilalang. Pagkatapos ay tila ba sinisipsip ang dugunan. Hindi ko na natagalan pa ang mga nasaksihan. Umalis na ako sa pagkakasilip at bumalik sa hinihiga ng aking ama Tinanong ko si papa kung kumusta ang kanyang pakiramdama Matapos bigyan ng paunang lunas kanina ng albularya Sumenyas lamang siya bilang tugon Sinabi niyang maayos lamang siya noon. Huwag ka mag-alala pa, magiging maayos na rin ang lahat Sinabi ko sa kanyang alam ko na kung bakit tinulungan kami ng albularyang may dugong mambabarang. Yun ay dahil sa pinatay pala ng tiyahing aswang ni mama ang anak nito. At iilang linggo na palang palihim na sinusubaybayan nito ang aswang na mambabarang. Makaraan lamang ang ilang minuto ay bumaligna na sa loob ng bahay ang albularya. Iika-ika ito nang makapasok na at napapamura matapos magsindi ng tabako. Punyemas na aswang yon. Pinuruhan pa talaga yung paako. wag na kayo mag-alala. Napatay ko ng aswang. Hindi na kayo gagambalain pa ng sakim ninyong kaanak. Muling hinarap ng albularya ang aking ama at ipinagpatuloy na ang panggagamot. Matapos kamuti ng aking ama ay binilinan kami ng albularyang pagpapahingahin lamang ng ilang araw si tatay. Pinigyan naman ito ng pangontra sa masasamang nila lang ang aking ina. Nagpasalamat kami sa kanya bago umalis. Sinubukan pang bigyan ni mama ng pera bilang kabayaran ang matanda. Pero mariin itong tumanggi at nagwikang wag na raw siyang bayaran. Dahil bukod sa tinulungan niya kami, ay nakuha niya na rin ang hostisya sa pagkamatay ng kanyang nag-iisang anak. Pinatay kasi umano ng nilalang na yun ang kanyang anak nung minsang makaalita nito. Sa pamamagitan ng pangahawa, miyanggaw ng aswang ang kanyang anak at hindi nito nakayanan. Huli na nang malaman niya ang nangyari tungkol sa anak niya dahil nagkataong halos mag-iisang buwan siyang wala sa bahay nila noon dahil sa ginagawang panggagamot. Kaya naman noong nalaman niyang, niyang niyanggaw ang anak niya, hinanap niya talaga ang aswang na naging dahilan kung bakit ito namatay. Kinabukasan, dumating ang isa sa mga anak ng tiyahin ni mama. Umiiyak itong ibinalitang patay na umano ang kanyang ina. Ayon pa sa anak nito ay inataki sa puso ang kanyang ina kagabi kaya namatay. Nagkatinginan lang naman kami ni mama dahil alam naming kasinungalingan lamang ang mga sinasabi ng babae. Ang nakapagtataka pa, panay ang paghingi nito ng tawad. Dahil sa mabait ang magulang ko kaya naman, pinatawad nila ng maluwag sa puso ang pamilya ng kaanak ni mama. Ayon pa sa aking ina, mas mabuti na yung namumuhay ng tahimik at walang kaaway o kasamaan ng loob. Sa paglipas ng mga araw ay tuluyan nang gumaling si Papa. Kahit papano, unti-unti na siyang nakakapagtrabaho at simula nang mangyari yon. Ay hindi na muling nagpakita pa ang pamilya ng kaanak ni Mama. Nabumarang at naglagay ng marka ng pagiging aswanga. Sa katawan ni Papa, hindi na rin namin nakita pang muli ang estrangherang uh, albularya.